Hello, good evening, brothers and sisters. Hello, Brother Harry, Sis Catholic, Sis Mel, at saka Brother Row Art Vincent. Good evening sa inyo. So, 7 o'clock na. Brother Harry, ikaw na mag-opening prayer. Ano? Ikaw na mag-opening prayer, bro. Sige po. Sige. Let's pray. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, bro, sa opening prayer. Okay, welcome sa ating Wednesday lecture, Faith Seeking Understanding. Hello din sa kay Brother Ramel, Sis Evelyn, good evening sa inyo. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook at later sa upload sa YouTube. Ang topic natin ngayon, medyo maikli lang ito, in connection pa rin sa ating in observance sa Lent, no? Makakatulong ito. How silence can make you holy. Galing ito sa excerpt sa book ni Cardinal Sarah. Ang sabi ni Blaise Pascal, all humanity's problems stem from man's inability to sit quietly in a room alone. Totoo. Kung isipin natin mga kapatid, ang karamihan ng ating problema ay ang ating kakulangan, no? Kakulangan sa pagiging tahimik. Hindi tayo mapakali, no? Sino lang ba sa atin dito ngayon, no? Na kayang umupo sa isang silid na tahimik na walang ginagawa. So, lahat tayo dapat may gagawin, dapat may pakikinggan, no? At dito natin matutuklasan kung bakit napaka-importante ng pagiging tahimik, no? So, the great sin of today, God is tuned out. So, wala nang nakikinig sa Panginoon. Kung sa FM pa, tinutune out natin siya. So, tuning in, hanap tayo ng istasyon. Si God, change channel. No? Wala nang handang makinig sa Kanya. Tayo na lang ang nagsasalita. So, I for one is very guilty. No? Wala tayong panahon na bigyan siya ng pagkakataong magsalita sa ating mga puso. Wala tayong tigil sa pagsasalita, na pakikipag-usap sa ating mga kaibigan, no? At karamihan nakikipag-usap tayo sa ating sarili, no? Naranasan niyo bang makipag-usap sa iyong sarili, no? Nakikipagsagutan kayo, yung kinakausap mo sarili mo sa iyong isipan, no? So, kahit sa panahon na wala tayong gagawin kasi na-traffic tayo, maghihintay tayo, no? So, yun na yung pagkakataon na makakapagmumuni-muni na tayo, no? Isipin natin kung ano yung mga kakulangan natin sa buhay, anong direksyon natin, yung isipin natin yung mga kailangan natin baguhin sa sarili, hindi natin magawa dahil kaagad, no? Naghahanap tayo ng distraction. So, para sa akin, ngayong panahon ang pinakamahirap na maging tahimik. Dahil sa
cellphone. No? Cellphone. Ito yung number one, ano natin, number one enemy natin, yung cellphone. Kasi, andyan na lahat. Dati, kung gusto mo ng radyo, magdadala ka pa ng radyo. Kung gusto mo ng calculator, gusto mo ng camera, gusto mo ng video game, ang lalaki. Ngayon, dala-dala mo na lahat. No? So, ito yung panahon siguro ng pinakagrabe ang distraction. Dinidistract natin ating sarili, sinasadya natin. Ayaw nating manahimik, no? So, at saka may earbuds na, music. So, basta madidistract lang tayo. So, bakit natin ito ginagawa? Kasi, ang silence makes us restless. Hindi tayo mapakali. Bakit tayo hindi mapakali? Kasi, kung tahimik tayo, mapipilitan tayong harapin yung mga mahihirap na bagay sa ating, yung hindi kanais-nais na feeling sa loob natin. May mga memories, mga bad experience, or yung kailangan nating kumprontahin ang ating sarili. No? So, kaya dinidistract natin. At ang karamihan na rason ay gusto nating parating maaliw. No? Gusto nating parating maaliw. Ngunit, sa katahimikan, sa silence, doon tayo maaabot ng Panginoon. Doon niya tayo pwedeng kausapin sa katahimikan. So, wag na tayong mag-ambisyon na maaabot natin ang kabanalan, ang perfection, pag hindi tayo maglalaan ng panahon para sa katahimikan. No? It is only in silence God speaks to us. Sa silence, dito natin matatanggap ang katotohanan na ilalahad sa atin ng Panginoon. Pero, walang gustong makinig, na? Anong sabi sa Bible? Wala yung hinanap ni Isaiah, no? Si God, no? So, hinintay niya, sinabihan siya ni God, inabisuhan siya, hintayin mo ako, darating ako. So, naghintay si Isaiah, Prophet Isaiah. Wala siya sa malakas na hangin. Wala din siya sa earthquake. Wala din siya sa fire. Pero, nung tumahimik na, nandun si God sa silence, sa still, small voice. Huh? We need to find God and He cannot be found in noise and restlessness. So, kahit gaano ka pa magaling magbasa ng Bible, gaano ka pa katalino, kung wala kang time, hindi ka maglalaan ng time for silence, no? Hindi mo talaga maaabot yung tinatawag na close relationship with God. Hindi ka makakadevelop ng loving God, yung personal close relationship with God. Hindi mo ma-enjoy ang presence ni God. No? He cannot be found in noise, restlessness. So, always, ito yung wag natin kalimutan, God is the friend of silence. No? So, sabi ni Saint Mother Teresa of Calcutta, lahat nangyayari sa katahimikan. Paano tutubo, lalago ang mga punong kahoy, ang nature, ang flower, through silence. Tahimik lang. Pero
tumutubo sila. Yung may isang kawayan na ilang taon, wala kang makikita, pero tahimik sa ilalim ng lupa, lumalago siya at bigla na lang susulpot. No? The stars, the moons, the sun, they move always in silence. No? So kaya nga sa mga religious life, no, sa mga contemplative, ang silence, no, sa mga hindi nakakaalam, pag punta ka sa mga religious life, lalo sa mga madre, mga monastery, napaka-stricto ang silence. No? Katahimikan. Kung pwede pa lang, ewan ko lang sa mga bagong mga congregation ngayon, pero dati, no, silence ino-observe talaga. Very strict. Kasi napakahirap lalago sa spiritual life without silence. We will not hear the voice of God. Hindi nakakapagsalita si God sa kalagitnaan ng ingay. At God speaks to our hearts. Bakit parating sinasabi God speaks to our hearts, hindi sa ating hearts? Kasi ang heart sisimbolize ng kabuuan natin. Yung mind hanggang isipan lang, pero yung heart, andyan yung will, no? Andyan ang lahat, kabuuan natin, sentro sa ating pagkatao. Doon siya nakatira. No? So, at minsan sinusubukan natin na makinig kay Lord. Kaya lang, sino na ba nakarinig sa inyo kay Lord sa mga pag nag-pray kayo? Di ba, konti lang. O siguro, halos wala. Sinusubukan natin, pero wala tayong naririnig, kaya surrender na tayo kaagad. Hindi natin siya binibigyan isa, dalawang beses tayo nag-try ng ganon. Walang nangyayari. So, tumigil na tayo. Huwag tayong tumigil. No? God hasn't had a chance to speak. Kasi, hindi yan biglaan. Sinasanay ang puso mong maging sensitibo sa boses ni God. So, sasanayin mo ulit-ulit na maging tahimik. At mamaya, sasabihin natin, tatalakayin natin ang tatlong klaseng katahimikan. 3 types of silence. Okay? Sa libro ni St. Alphonsus Liguori, Spouse of Jesus Christ, no, sabi niya, sa mga monastery, stricto na ang rules ng silence. Pero may mga religious na hindi nila sinusunod ito. Kaya ang na-observe ni St. Alphonsus sa mga taong hindi nagsusunod ng silence, ang buhay nila ay pariwara. They live in dissipation. Anong ibig sabihin ng dissipation? Yung puro pleasure, no? Worldly, yun ang life of dissipation. And walang fervor ang kanilang devotion. And always in trouble. Yun parati ang mananotice mo sa mga taong hindi kayang manahimik. No? Of course, merong mga personality na bubbly, may mga personality na silent type, may mga taong yung katangian nila na may ma-PR sila. Pero kahit ma-PR ka or silent type, you should know how to control your tongue. Kailangan mong matutunan na ilagay sa lugar ang pagsasalita. At mayroon kang panahon na ibigay para sa katahimikan. So, eto lang yun para mga kapatid sa mga nagnanais na maging perfect. Okay?
Pero ang pagiging perfect, mga kapatid, ay hindi optional. We are required. Sabi ni God, be perfect for your Father in heaven is perfect. So, kailangan natin ng close union with God. Hindi natin magagawa pag hindi tayo uh, spend time in silence. So, ngayong panahon, silence makes us uncomfortable. Earphone, headphone ka agad. Ano yung mga Candy Crush, kung anong pang mga distract natin. Kaya nga, ang cellphone ko, dinilit ko na lahat ng games sa cellphone. Wala nang, dinadagdagan mo pa ng distraction ang mind mo. Okay? May problema na nga tayo sa pag-control, sa nanonood ng reels. No? Yun ang struggle ko. Minsan, nakita ka lang ng ano, kung curious ka, kiklik mo. So, tapos nakalimutan mo, ano na, matagal na ng panahon ginugol mo dyan. No? So, mga struggle ko, especially in this LED, na hindi manood ng, as much as possible, hindi manood ng reels. No? So, grabe talaga ang hatak ng demonyo ngayong panahon. Lalo na sa cellphone. No? So, immediately, kina-cover natin ng mga music. Sabi ni Pope Benedict, sa kanyang homily, we live in a society na kailangan kung may panahon na katahimikan at may blanco, dapat lagyan, punuan ng activities, projects, noise, no? Ngunit, sabi niya, ang ating kaluluwa ay nagnanais ng katahimikan dahil ang Panginoon ay katahimikan. Uulitin ko. Ang ating kaluluwa, mga kapatid, ang ating buong pagkatao, ang ating puso, no? Hindi natin namamalayan kahit gusto natin ng ma-distract, no? Games, ano. Pero sa totoo lang, hindi natin alam, hindi natin namamalayan, tayo ay nag-aasam ng katahimikan, silence. Bakit? Kasi ang Panginoon ay silence. God is silence. Kaya nga, di ba, sinasabi ng mga atheist, God is dead. Dahil, hindi mo maririnig si God. Hindi mo siya may nangyayari dito, tahimik lang si God, walang pakialam. Kaya hindi totoo ang Panginoon. Kaya nga, ganon ang paratang nila sa Panginoon. Dahil, kung titingnan mo, unang tingin mo, si God ay tahimik lang. Pero God works in silence. Okay? So, sa libro ni Cardinal Sara, The Power of Silence. Mostly sa ating lecture galing sa librong ito, The Power of Silence, na summarized. Ang tingin natin, silence ay bakante. Ang katahimikan ay walang ingay, absence of something. May kulang, walang sound. Akala natin, kagaya ng darkness, absence of light. No? Yung darkness, absence of light. Pero yung silence, hindi yan absence of sound. Actually, ang silence ay manifestation. Ang silence ay presensya. Presensya na pinakamatinding presensya. Presensya ng Diyos. Hindi yan pagkukulang na wala doon ang ingay. So, hindi tama na sabihin, no? Technically speaking, mali na sabihin natin na God is in the silence. Matatagpuan natin si God sa silence. Tama man siya, pero hindi siya technically speaking correct. Actually, sabi ni Cardinal Sara, God is silence. Hindi lang siya andun sa katahimikan, kundi ang Panginoon ay katahimikan. Ngayon, naintindihan niyo na, mga kapatid, kung ano ka-importante ang katahimikan?
No? So magmula ngayon, ibahin natin ang tingin sa katahimikan. God is the silence. Okay? Kaya kung gusto mong magkakilala kayo, maging close kayo ni God, puntahan mo siya in silence. You come to Him in silence. Okay? So, ayaw natin ng silence, no? Ang mga tao ayaw ng silence, pero nakakatawa kasi ang iba, kung ano-anong klaseng mga paraan ang gagawin hanggang pupunta na sa mga hindi magandang paraan, kagaya ng yoga. No? Nagme-meditate, nagmamantra. So, hinahanap nila kasi ang Diablo, ang kalaban, gusto niyang kopyahin. No? Gusto niyang kopyahin kung ano ang paraan ng Diyos. Kaya may mga counterpart din. Ayaw nating mag-pray kay God, pero yung mga worldly na mga tao, pupunta sa yoga, kung ano-ano. No? Sabi ni Saint Ambrose, may isang pare, no, na habang nagpe-pray siya, kasi malapit siya sa pan, ang ingay ng mga palaka, ang ingay-ingay, hindi siya makapag-concentrate sa prayer niya. So, nirebuke niya, kinumand niya ang mga palaka, tumahimik kayo. At sumunod din ang mga palaka, tumahimik sila. Sabi ng pare, kung itong mga inosenteng mga hayop, mga palaka, ay nirerespeto nila ang dasal, tumahimik sila, bakit ang mga tao hindi kayang gawin ito? No? So, marami na tayong paraan, ginagawa, di ba? Karamihan sa atin dito, gusto maging holy. No? We want to reach, ginagayahin natin ang mga saints na mga tinitingala natin, iniidolo natin ng mga saints, di ba? Bakit ganun sila kahuli? Tayo hindi. Baka isa ito sa mga kulang natin, mga kapatid. Panahon na para yakapin natin ang maging komportable sa silence. We have to learn to be silent. Pag tayo parating nagsasalita, hindi natin marinig si God. Ngunit, to be silent is hard. Totoo yan. Na? Hindi madali ang pagiging silent. It is hard for us. Dahil nasanay tayo, the way we communicate ay sa paraan ng bibig. No? Yun ang paraan natin sa pag-communicate. At si God, paano siya magko-communicate is through silence. Kaya nga mga kapatid, when you listen to God in prayer and then God talks to you, wala kang maririnig na boses sa tenga mo. No? You feel God through their heart. Pero mag-ingat lang din tayo mga kapatid. Huwag tayong padalos-dalos. Lalo na sa mga taong excited, hot na hot kay God, na sige, I want to follow God. And then, hindi pa siya masyadong sanay sa pakikinig kay God. Masyado siyang excited. Minsan, sasabihin niya, God told me to go this, to go here, to buy this, to go this, to do this. Pero hindi niya alam, sarili niya lang pala ang nagsasalita. Sarili niya lang, kagustuhan niya lang. No, it takes time. Kailangan mong maging humble, no? Kailangan mong it takes time, no? Kailangan mo ng panahon na you will learn, matutunan mo kung ano ang boses ni God, kung anong sa'yo, boses mo lang, o pinipilit mo lang yung kagustuhan mo, or subconscious mo, or minsan sa diablo. No? Kaya nga,
Ang dali-dali ng ibang masabi. Sinabi ni Lord ganito sa akin. Di ba may nakita kayo sa internet ngayon? Sinabi ni Lord sa akin, pupunta ako sa The Hague. Bibisitahan ko si Idol. Di ba? So, kaya mag-ingat tayo. Sabi ni Lord, pupunta ako ng Saudi. Doon ako magtrabaho kasi nafe-feel ko na sinabi ni Lord. Mag-ingat tayo. No? Kasi minsan, dinidiktahan natin si Lord sa ano. At kahit ako rin, hindi na struggle ko pa itong kung ano ang paano pakinggan ang boses ni Lord. So, maybe sa ibang talk, I will research more on that, on how to listen to the voice of God. Kung tatanungin niyo ako mamaya kung paano ba talaga, ay, pareho lang tayo na nag-i-struggle rin. No? Kasi yours truly ay, although nagpe-pray ako, kulang pa. Kulang pa ang pakikinig kay Lord. No? So let us grow together. So, being silent requires self-discipline. So, kailangan ng disiplina mga kapatid. Hindi madali. No? So, hingin natin kay Lord ang grace. Lord, bigyan mo ako ng lakas na maging tahimik. Bigay ng time for silence. And also, para magawa natin to, ibig sabihin, hindi kailangan na tayo ang may last say. Di ba? Nag-usap tayo sa ating asawa, sa ating friend, may sasabihin ka, sasagot siya, ayaw mong magpalamang. No? Napansin ko rin sa sarili ko, no? Like, kanina, sabi ko, kay Mrs. na, pakiayos ganito. Tapos sabi niya, sige, ilagay mo lang dyan kasi may ginagawa pa ako. Pwede na akong tumahimik, di ba? Pero gusto kong ako yung may last say. Hindi, sinabi ko lang naman na gawin mo ito kung may time. Pwede na akong tumahimik doon nung sinabi niya. Pero minsan umiiral yung pride natin na gusto natin tayo may last say. Okay? Hindi kailangan. No? So, ibig sabihin, to be silent, we learn na minsan hindi kailangan always to correct someone. And hindi kailangan na tayo ang source ng mga joke na para tayo mapansin na tayo maging sikat, na tayo parati ang mapupuna. No? So, hindi naman automatic pag gusto natin magsalita ay kasalanan. No? Sabi dito, none of these things are bad in themselves. Pero ito ay sintoma ng self-love. Na gusto natin ang focus parati natin sa sarili natin. Okay? So, ang silence ay isang espada na sa spiritual struggle. So, gusto mo maging successful sa spiritual struggle, sa ating spiritual warfare, ang silence. So, marami tayong mga tools. Rosary, no? Kung ano pa. At isa ito, dagdagan natin, silence. So, ang talkative na tao will never attain sanctity. Ang taong silent, yun ay strong na tao. Okay? No adversities will harm him if it perseveres in silence, sabi ni Saint Faustina. Silence brings us to spiritual perfection. So baka yun mga kapatid ang kulang nating ingredient, no? At saka sa pakikipaglaban natin sa ating mga vices, sa mga paulit-ulit na kasalanan. Silence din, no? Kasi ang silence brings meditation. So wala tayong meditation, that is a very important part in prayer, wala tayong improvement. At sa pagiging tahimik, napapractice mo ang self-mortification. Ano yung self-mortification? Parang penitensya.
No, marunong kang ah, denying of yourself. Sabi ni God, if you want to follow me, deny yourself. Take up your cross. So, tinatanggihan mo ang iyong sarili. Self-mortification, pinapatay mo ang iyong mga laman. So, sa pagiging silent, no, maiiwasan mo rin ang chance of sinning. No? Kung sa ano pa, more tickets, more interest, more chances of winning. More talking, more chances of sinning. Yun. So, the less you talk, the less you sin. Kasi marami kang mabibigkas na mga idle words na mga walang kabuluhan. No? Ano sabi sa Bible? Lahat ng mga salitang lumabas sa bibig mo na walang kabuluhan, pagbabayaran natin sa panahon ng hukom. Lalo na nakaka-gossip tayo. At yung sabi ni St. Alphonsus, nade-develop ng silence ang sense of justice. Yung justice, you give what is due to God, you give to fellow man what is due to fellow man. So, nade-destroy, nasisira ng silence ang ugat ng away, mga detractions, resentments, at mga sobrang curiosity. No? At makakadevelop ka ng virtue. Kailangan natin ng mga virtues, di ba? Mga buting asal. Di ba? Ang pagiging saint, di ba? Sa lecture natin in the past, paano tayo magiging saint? By developing heroic virtues. Tinitignan, ini-investigate ang buhay ng tao. Ang taong to, mayroon bang maraming heroic virtues? Yung pinaka number 1 sa virtue ay ang humility. So, kung tahimik ka, at may nagsasalita, makikinig ka, hindi ka magbabatin, papakinggan mo yung sinasabi niya, at hindi ka agad sasagot, pakinggan mo siyang buti, it is a sign of humility. So, pagiging silent, napapractice mo ang pagiging virtue of humility. Next, yung the practice of self-denial. No? So, gusto mong ikwento itong napakagandang joke, pero yung joke na yun parang hindi maganda, medyo nagpuput down ng isang tao, or medyo may pagkamalaswa, or hindi magandang kwento. So, pinipigilan mo yung dila mo isasabihin kasi for the sake of God. So, sa pagpigil mo sa dila mo sa pagkwento ng kwentong yon, you're practicing self-mortification, no? Self-denial. At also, you can also practice meekness. Gusto mong sumagot, ininsulto ka, tumahimik ka. Kaya nga, sa mga traffic, mga road rage, mga ganun-ganun, maiiwasan pag may insulto, huwag ka agad sumagot. Kung hindi ka sure, sabihin mo, pinaka-safe, for example sa clinic, yung mga pasyente minsan na mga suplado or mga pasyente na kung ano-ano pa yung sabihin na nakakainis, pinaka-safe, tahimik ka. Or instead na sasagot ka ng pabalang o kay insulto o parang gusto mo siyang turuan ng leksyon, sabi, tahimik ka na lang. At pinaka-safe, para kahit nanggigit-git ka na sa inis, sa galit, sabihin mo lang yes, no, yes, or no. Yun lang, pag hindi ka sure. Minsan, di ba? Natutokso tayo magsagot ng pabalang. For example, sa mga bibigyan mo ng tubig. Example lang. Wala akong maisip na example. Dok, iinumin ba to? O alangan, dapat iinumin kasi di ba? Dami mo nang sinabi, pabalang. Iinumin ba ito? Gusto mong magsalita kasi parang ano ba to, common sense kung ano. Sabi mo, yes. O di, tapos, kailangan, kahit parang
nakakainis na ng mga tanong kung ano, dami mong salita, sabihin mo, yes. Kailangan ba to? No. Ganun. Ha? Napapractice mo ang weakness mo. O kung ininsulto ka, tahimik. Pinaka-safe, pagiging tahimik. Di ba? Now, the devil, yung Diablo, ayaw niya tayo maging tahimik. Kasi alam niya, pag tayo naging tahimik, kakausapin tayo ni God. At pag kinausap tayo ni God, no, may ibibigay siya sa ating mga katotohanan. May ibubunyag siya sa atin tungkol sa ating sarili. At makikilala natin ang ating sarili. Ayaw niya na yun. Okay? Tuturuan niya tayo paano maging banal. Okay? Kaya ang Diablo, didistract niya. Makinig ka muna itong kahit isang ano lang dito sa Spotify, music. Tingnan mo muna ito yung chismis dito sa Facebook. Tingnan mo muna itong mga topic na ito, basta balita, ano nangyayari ngayon, mga ganun. Distract talaga tayo. Okay? At sabi ni Cardinal Sara, actually, ang mga ingay sa mundo, nakakapagod. Hindi natin namamalayan, pero na wear out yung ating spirit. Nagagasta. At nalulustay ang ating spirit. Hindi na natin namamalayan. Nagiging depressed tayo, nakakapagod. Okay? At sa patuloy nating pagdidistract sa ating self, niisip natin na imposible maging manahimik. Imposible yan. So, lalo kang hindi makakagawa ng katahimikan pag ikay nasanay. So, lalo na ngayon, ang mga postmodern man, sabi ni Cardinal Sara, sanay na tayo dito. Lalo na sa advent ng technology. So, parang gamot, parang drug, no? Parang siyang cocaine or shabu or marijuana, nagiging dependent tayo. So, kailangan natin ng dasal para makaiwas, para makawala sa addiction na ito. Addiction, parang deceptive medicine. Nilulunod natin ang ating sarili sa mga aliw. So, andun na tayo. Tawagan tayo. Gusto mong mga pe? Sige. So, wala na tayong time. Nilulunod natin ang ating sarili sa mga distraction. Puro activities. No chance for God. Okay? So, hindi natin nakongompronta ang ating sarili. Hindi natin nasasagot kung mga katanungan, mga pinakamalalim nating katanungan tungkol sa ating sarili. Kaya wala tayong improvement. So, kaya tayo depressed. So, yung mga taong depressed, naalala ko yung kapatid ni Tim Staples. Yung kapatid niya, atheist, araw-araw nanonood ng sine. Bakit mo ginagawa yan? Nanonood ka ng sine? Araw-araw, naghanap siya ng mga sine. Pumunta. Kasi ayaw niya maging silent kasi baka makonfront niya ang sarili niya. So, yan ang mga tao, mga parating gustong happy-happy, lahat happy-happy. Deep inside, yung mga tao yun, malungkot. No? Maraming pinapasan, maraming hang-ups, depressed. No? Doon nila yung pinapakita sa mga aliw. St. Alfonso Liguori sabi niya, maraming kasamaan ang nangyayari sa pagiging talkative. Parating nagsasalita parati. Devotion is preserved by silence. It is lost by multitudes of words. Kahit marami kang alam, kung pwede, magsalita ka lang kung kinakailangan. Kahit daw, in the morning, grabe ang meditation mo, grabe ang pag-pray mo, no? However recollected the soul may have been in prayer, pero pagkatapos nun, nag-indulge ka na naman sa grabing pakikipagkwento at pagsasalita,
your mind will become distracted. Ang mangyari, as if hindi ka nag-pray. So, hindi ibig sabihin na may time ka sa pag-pray. Pagkatapos nun, makipagkwentuhan ka naman, makipagdaldalan ng sobra-sobra. Okay? So, may mga bad habits tayo, di ba? Para makorek natin yan sa silence. So, kung may napapansin kayo, mga matatanda na, grabe mag-rosaryo, grabe mag-devotion, sisimba, pero marami pa rin hindi magandang asal, ibig sabihin, kulang sa silence. Pero hindi natin sinasabi na masama ang pagro-rosaryo o pagsisimba araw-araw, yung mga prayer, mga manluvina, hindi. Meaning lang yan, kulang. Walang ginugol na panahon sa silence. So yung gossip is gluttony of the tongue. Labis-labis na walang control. Gluttony, walang control sa pagkain. So ang gossip ay gluttony of the tongue. Ang cure niya, silence. Isang monk na si Dositius, nag-practice siya silence for 35 years. Si Saint John the Silent, isang bishop, pero nag-resign siya pagka-bishop and then he became a monk and observed silence for 47 years. Okay? The Saint Ephraim, nagbigay siya ng lecture sa mga religious, speak a great deal to God and little with men. Dapat mas marami tayong makipagkwentuhan kay God at konti lang sa tao. Sabi ni Saint Ephraim. At si Saint Ignatius, parati niyang nire-remind ang sarili niya pag natutukso na siya makipagdaldalan, no? Ng mga walang kwentang pakipagdaldalan, sinasabi niya sa sarili niya, conquer yourself, no? Labanan mo ang iyong sarili. Conquer yourself. Kasi akala natin, para karamihan sa atin, akala natin yung pagiging madaldal at kulang sa silence ay harmless, no? Delikado pala. So, paano natin to gagawin? So, we can challenge ourselves, no? Gaya na ginawa ng mga saints na mas damihan natin ang pakikinig kumpara sa pagsasalita. Di ba may gusto natin parati tayong starry, tayong salita. Balik rin natin. Mas makinig tayo. Pakinggan natin ang kwento ng mga tao sa kanilang buhay, kung ano ba. No? And let's make a decision, kung pwede, never to talk negatively about others. Kung pwede. No? Ang sabi ni Father Bing, 99% of our sins, 90 or 99% of our sins galing sa ating bibig. Yon ang sabi ng Bible din. No? Ang pinakamahirap kontrolin ay ang tongue. So, itong naka-yellow, never to speak about others negatively. Napakagandang gawin ito. Huh? And also, pag tayo naging silent, may iwas na natin ang mga trouble, away. Malaking porsyento sa buhay natin na maiiwas tayo sa trouble pag we control our tongue and be silent. At isa rin sa mga weakness natin, mahilig tayo mag-criticize. Lalo sa social media. Ko-comment tayo. Tapos, pagkapos natin comment, exit. No? Hindi natin alam, yung binabato natin mga salita, hindi natin alam kung sino ang natatamaan at sino ang nasasaktan. Okay? Kahit ako, guilty ako dyan. So, magandang advice to the Saint Philip Neri. If we wish to keep peace with our neighbor, no, kung gusto natin parating in peace, no, we should never remind someone of his natural defects. Dapat natin i-explain to, So, kung gusto mong maiwasan ng conflict,
huwag natin ibalandra, ipamukha sa kanila, sa ating kapwa, ang kanilang natural defects. Ano example ng natural defects? So, mga physical flaws, ay ang pango mo, ay ang taba mo, ay ang daming butas yung mukha mo, yung mga physical flaws. Iwasan natin yan. At saka kahit yung mga personality weakness, limitations, to make joke, i-joke mo sila para lang to feel superior. Kasi hindi ka pango, sabihin ng pango. So, kahit joke lang yan, hindi maganda. Kahit yung mga personal weakness nila, maging madamot, kung ano ba, mainitin ang ulo. Kung may iwasan, huwag ay ipamukha sa kanila. Do not embarrass someone publicly about traits they cannot easily change. Huwag mo silang ikaw ba, ang mo, kuripot-kuripot mo. Yung hindi madaling i-change, huwag mo kasi lang i-embarrass sa public. You protect others' person's dignity through your words. Hindi sinasabi ni St. Philip Neri na i-ignore mo ang mga serious faults. Hindi niya rin sinasabi na hayaan mo silang manatili sa kanilang kasalanan. Hindi rin niya sinasabi na hindi tayo magbibigay ng feedback. Ang sinasabi niya lang ay, huwag mong i-embarrass, huwag mong ipahiya sa maraming tao tungkol sa kanyang weakness. Iwasan mong mapahiya siya, na carelessly exposing the faults. Dapat pag nag-correct ka, with charity, discretion, kung pwede kayo lang, and with humility. Si Saint Bernard of Clairvaux, nung napansin niya na sobra-sobra na siyang stricto sa kanyang mga monks, at medyo nag-surrender na kanyang mga monks dahil sa sobrang stricto niya, dinisiplina niya ang sarili niya sa pagiging silent for a long time. So, ang anger, pag may problema ka sa anger, nag-struggle ka sa anger, sino ba sa inyo may problema sa anger? Makakatulong ang silence. A great way to practice meekness. Hindi ka kaagad sasagot. Pero, take note, Take note. Mind you. Silent treatment is not silence. Baka yung iba dito, hindi ka, silent ako, silent treatment, hindi ko kinakausap si Mrs. ng 2 linggo, hindi mo kausapin si Mr. Silent, believe ka sa sarili mo dahil silent ka, no, kasalanan yan. Silent treatment is not good, that is resentment. Resentment yan. So, iba yan. Yung kailangan mo magsalita, pero hindi ka nagsasalita, hindi mo siya kakausapin, iba yan. Silent as a sign of pride and resentment, grudge. Kasalanan yan. Okay? Take note. So, hindi sa lahat ng panahon na tahimik ka, na kung meek ka, ay tahimik ka lang. Hindi sa lahat. Ngunit, makakatulong ito kung hindi mo sigurado anong sasabihin mo, mas mabuting magtahimik ka kumpara sa makasambit ka ng mga matutulis na nakakasakit na mga salita. Okay? Kung hindi ka pa sure, okay lang na hindi ka makasagot. Kung sa Bisaya pa, balay-balayon mo ang imong isulti, you have to construct it before you say. Minsan, di ba, napansin niyo yan, sign ng Holy Spirit yan na magta-type ka sa cellphone yung sasagot mo. Tapos, uulitin ko, i-construct ko. Medyo masakit. Tapos napasyan mo, di-delete ko na lang, hindi ko na lang isi-send. Di ba? Mas maganda pang ganun kumpara sa, kasi pag mo na, hindi mo na mababawi sa puso ng tao. Delikado. So, think twice, thrice before mo i-release yung words mo. Si Saint Jerome, siya yung nag-translate ng, di ba? Ng Greek Bible into Latin Vulgate. Mainit ang ulo ni Saint Jerome. Kilala siya sa pagiging mainitin ang ulo. Minsan, kahit nga si Pope Damasus, sinabihan niya yata na
O sino bang obispo yung sinabihan niya na, bishop ka, hindi ka marunong sa Bible? Mga ganun. Sarcastic siya minsan sa mga theologians na nagdi-disagree sa kanya. At pag sagot siya, emotionally intense, masyado siyang passionate sa mga salita niya. So, napansin niya yon, kaya pumunta siya sa isang cave, nag-retire siya to live in silence. At after a few years, no, napansin ng mga tao, he became patient. At hindi ito posible, hindi ito mangyayari kung hindi siya nag-embrace ng silence. Kasi sa silence, doon niya natagpuan ang boses ni God. Tinuruan siya paano maging patient. Tinuruan siya paano maging patient sa sa pagiging silent. So, karamihan sa atin, hindi na tayo marunong maging silent dahil hindi natin alam mag-pray na silent prayer. Nag-aalala tayo anong sasabihin natin. Okay? Pero, especially in front of the Blessed Sacrament, you sit there, you enjoy the presence of God, you rest in God, that is already prayer. Okay? That is already prayer. Hindi tayo dapat mag-alala kung anong sasabihin natin, kung anong hindi nasabi, kung anong sasabihin. Kaya ang kailangan natin, hayaan nating mamalagi sa puso natin ang Diyos na parang nakaupo at nakayakap sa atin ng Diyos. To be still and let God in. No? So, ang technique dyan na matuturo ko sa iyo, imagine mo yung puso, yung Sacred Heart ni Jesus. No? Kung paano kanya minamahal. I-visualize mo ang puso ng Sacred Heart ni Jesus. Yung Eucharist, yun ang puso ni Jesus, kung paano kanya minamahal. Yun lang iisipin mo. Balik-balik niisip mo. At saka yung Immaculate Heart, ang puso ni Maria, nagmamahal sa iyo. No? So, pwede rin i-visualize mo ang cross, si Jesus. Okay. Now, ang payo ko sa inyo mga kapatid, huwag niyong itigil yung vocal prayers niyo. Lalo na sa morning at saka sa evening. At saka yung rosary. Huwag niyong itigil yan. Vocal prayers. Pero aside from vocal prayers in sa morning, yung mga morning routine nyo ng mga prayer, kailangan nyo yan. Kasi hindi ka pa pag mag-silent ka agad pagising mo, matutulog ka. Kailangan mo ng vocal prayer para mag-guide ang mind mo. Importante yan. Huwag nating iwala yan, lalo na yung rosary. Mga vocal prayers, importante. Pero maglalaan ka ng panahon. Ibang panahon for silence. Maglalaan ka. Dagdag yan. Huwag mong palitan. Puro ka na ng silence. At wala na yung vocal prayers. Importante yung mga vocal prayers. Okay? Sabi ni Cardinal Sarah, being silent is difficult. It enables man to let himself be led by God. Totoo. So, the more he becomes silent, the more siya magpuproduce ng silence. From silence is born silence. So, through God, the silent, we can attain silence. So, the more you spend time in silence, the more ka magaganahan. No? At hindi mo kayang ipaliwanag kung anong kayang ibigay na mga kaalaman ng Diyos sa iyo. No? No limit. So, mga importanteng bagay sa buhay natin, happy in silence. For 9 months, sa loob ka ng sinapupunan, tahimik lang. Sa iyong kamatayan, tahimik. No? At hindi ka na makakapagsalita. Yung mga important, birth and death are in silence. Sa Holy Communion, Jesus is in our hearts in silence. Kaya pag upo natin, mas maganda, luhod tayo balik.
galing sa pag-communion, at meditate, Lord, the 60 seconds after communion is the holiest moment sa, sa Mass, dahil andyan si Jesus sa puso mo, sa tiyan mo, sa katawan mo. You praise Him, Lord, thank you that I receive you sacramentally. Thank you, Lord. So, stay in silence. No? Pero yung iba, upo, kukwentuhan, daydreaming, no? Tingin dito, anong mga suot doon sa misa, ng mga katabi. So, importante. So, again, ang Diablo, ang kaaway, gusto niya tayo maging distracted. Dahil maraming katotohanan na ibubunyag sa atin ang Panginoon kung tayo ay tahimik. Now, ito yung tatlong silence. Exterior silence, interior silence, and creative silence. So, exterior silence, so no cellphone, no radio, no noise, no movies. Yun ang exterior silence. Hindi ka makakaabot sa interior silence pag may exterior silence. So, ano yan? Step by step. Tanggalin mo muna yung mga exterior silence. Ang interior silence ay tahimik na. Yung interior silence, dapat marunong kang tanggalin sa isipan mo ang anger, ang puot, ang fear, restlessness. O, paano na to sa mind mo? Tanggalin mo yan. Interior silence. Kasi pwedeng tahimik, pero ang gulo-gulo sa isipan mo. Daming mga chismis, mga kung anong kaaliwan, daydreaming, kung ano-ano. Interior silence. You ask the Lord na tulungan ka to focus in the Lord. That's interior silence. Yung mga puot, yung mga panggigit-git, yung mga inis, galing, mga takot, interior silence. Number 3, so, paano mo makukuha yung interior silence? You ask the Lord. Di ba, when Jesus nabuhay, anong sabi niya sa mga taong, sa mga apostoles niya sa loob ng bahay? Takot sila. Sabi niya, peace be with you. Sabi niya, peace be with you. So, hindi at peace ang mind mo, hindi silent ang interior mo. You can only have interior silence in Christ. Hingin mo kay Christ. Christ will give us peace. So every morning I pray, Lord, you are my stability, you are my serenity, you are my peace, no? My joy, no? My stability, you know? You are my sanity. He is the only one who can give us peace, no? And the third is creative silence. Ang creative silence, yun yung silence na may purpose. Creative. Meaning, intention. You listen, you reflect, you pray, and think deeply. So, hindi siya empty silence lang na kagaya ng sinasabi sa mga yoga, sa mga Hindu belief na let your mind be blank. No? Delikado yan. Pag blank yan, papasukan ng Diablo yan. Kaya delikado. Dapat, ang creative silence, you fill it with God's presence. No? So, your heart, your mind, become more aware of God. No? So, silence with purpose. Yun ang creative silence. So, creative silence means listening to God instead of talking, reading scripture quietly, reflecting on it, sitting in prayer without distraction, allowing God to speak through interior inspiration. So, kung magbabasa ka ng Bible, kung sa tingin mo na didistract ka, kung sa cellphone yung gagamitin mo na Bible, mas maganda yung Bible na papel. Kasi, malaki ang possibility na madidistract ka. Makikita mo yung sa side, uy, kiklik ko muna to. So, mas maganda yung libro talaga na papel, no? Spending 10 to 20 minutes in quiet prayer without your phone, just listening. No? Prayer without your phone. Sabi sa Psalm 46 verse 10, be still and know that I am God. So, creative silence, kung hayaan mo si God, si Jesus magdwell in your hearts. Kaya, to be silent,
you pray this prayer, the Come Holy Spirit prayer. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Huh? God bless us all. So let us try to practice silence. No? No distraction, no cell phones, no earpods. No? Give time for silence. Okay. Hello sa mga andito ngayon, sa mga nagtiyaga sa Zoom. Greet ko Brother Harry, Sis Evelyn, Brother Honor, Brother Jeric, Brother Joel, Brother Miguel, Brother Ramel, Brother Roart, Sis Sarah, Sis Cheryl, Sis Catholic, Sis Mel. Good evening to. Good evening. Okay. Sis Miguel, gusto mo mag-closing prayer? Sis Miguel, Brother Miguel pala. Brother Miguel. Hello, hello. Hello, Doc. Gusto mo mag-closing prayers? Ikaw lang. Closing prayer, short closing prayer. Name the Father, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Thank you for this opportunity, Lord, to be with brothers and sisters via this Zoom, learning the catechism of the our church, our Roman Catholic Church, and we're so blessed with Doc teaching, preaching to us about silence, that we may be able to apply this in our spiritual lives. In silence, we may become humble like you, meek and humble like you, O Lord. Please continue to bless us and give us the grace and the courage to overcome the noise in our lives, the gadgets. Bless us, O Lord, and forgive us our sins. In Christ Jesus we pray. Amen. Amen. The Father, Thank you, the Doc. Son, the Holy Spirit. Name the Father, Son, and Spirit. Thank you, Brother Miguel, sa closing prayer. So, brothers Thank and you, Doc. sisters, thank you sa lahat sa pag-attend. See you next week. I hope nagpa-practice tayo ng abstinence every Friday, and then mas pinatindi natin ang ating prayer ngayong Quaresma. Thank you, Doc. Thank you. God Bye-bye. bless. God bless. God bless. Good luck. Bless. Thank you very much. Thank you, Doc. Record.